be Lodylicious and welcome back to my channel. If you're new here, hello and welcome. Yes, mga boss, for today's video, I'm so sorry kung natagalan ako mag-upload ng aking video kasi naman umuwi na po ako dito sa amin. Naging busy ako and balak kasi namin magpatayo ng maliit na business ng aking kapatid. So, naging busy kami mag-asikaso. And, kaya yun, di ako nakapag-shoot ng vlog. And, update ko kayo, i-share ko sa inyo yung aming mga yung aming munting business dito lang sa bahay naman. I-share ko sa inyo, i-vlog ko naman siya kung paano kami, kung ano yung mga ginawa namin about sa aming business. Yes. And yan, by the way, for today's video, mga bossing, gagawa na naman tayo isang magandang artwork. Yes. Ito, ipapakita ko sa inyo ang ating gagawin ngayong araw. Yan. Diba ang ganda? Oh. Saan ba? Yes! Nakita ko siya sa YouTube. Si Miss Ellie James, ganon. Yan. Nakita ko siya and sobrang na-amaze ako sa kanyang artwork, sa kanyang makeup. And, ano to? Parang sun and moon. Dati gumawa ko ng gumawa ako ng Mr. Snow and Mr. Sun. Tama ba yun? So, no further etchos. Pasensya na kasi mga sasakyang dumadaan dito sa amin kasi umuwi na ako dito sa amin eh. Dito sa aming probinsya. Yes. So, no further etchos again mga bossing. Let's start the video! Ang gagamitin ko palang primer is itong Face Republic Cica Gel Moisturizer. Yes, ito lang yung ginagamit kong primer, baga. Kasi wala akong mga primer na pang ito na lang yung ginagamit ko. Maging makapit yung makeup and hindi masira yung ating face. Yes. Yan. Mabibili siya sa Watsons. Maganda po siya sa mukha.
for today's video. Bye! Thank you for watching and sana po nagustuhan nyo ang aking makeup look for today. Actually, tonight na. Yes, mga boss, salamat po sa panonood and I hope na-satisfied kayo sa aking look for today. I'm very happy sa kinlalabasan. Again, wala kasi akong gems na puro white, puro parang diamond. Kaya meron akong red, blue, pink, brown. Yun na lang yung nilagay ko. Yes, mga boss! Don't forget po mga boss to please like, share, and subscribe to my channel and please click the notification bell for more video updates. Comment below lang po for more makeup tutorials, challenges, pranks, and lahat po ng video na gusto nyong ipagawa sa akin at gagawin ko po yan. Yes po mga boss, maraming natanggal yung aking pilikmating. I hope you like this video mga boss. Thank you for watching. Until next time. Bye!